Sino kayo? Si Catriona Gray o si Pia Wurtzbach? Si Gloria Diaz. Magandang araw! Ito po ang inyong magandang kusinera, si Mama Lulu. Ano ang lulutuin niyo ngayong araw, Mami? Kare-kare! Hinanda namin ito para sa inyo, para maging masaya ang ating kainan ngayong araw neto. Anong mga parte ng mga baka ang iyong ihahanda ngayon na kare-kare? O sige, special to. You went all out, right? Nag-Seafood City tayo at pinakyaw natin ang lahat ng baka doon. Sinabi namin, ilabas nyo ang mga paa nila, mga baka. Tripe, oxtail, Buntot ng baka. baka, bulalo, bone marrow of the cow. Okay, like a meat of the cow, basically. Yes, the meat. The pit. Of? The cow. Ox pit. Tripe, oxtail, bulalo, and feet. So what is the first step of kare-kare? Palalambutan natin siya. Itong tripe, hihiwalay natin kasi minsan madali itong mga lumambot. Huhugasan na natin siya para isalang na natin. Importante bang hugasan ang mga parte ng baka para sa kare-kare? Siyempre, pinakuluan na nila yan. Oh, kaya tinan mo, malinis na siya. Kaya lang, kailangan siyempre hugasan. Dito kasi nililinisan na nila yan at saka hinuhugasan na nila. Hihiwalay na lang natin siya. Kasi kabit-kabit eh. Ikaw na ang maghihiwalay eh, oh. Ayan, no? Hiwalay na. Kiwa nyo lahat, ididirektan nyo na siya sa pan. Oo, para palambutan na. Lalaga lang yan. Kasi ang pagputol nila, hindi nila tinutuloy-tuloy yan, ganyan lang. Pero nakaano na siya, taga na sa buto. Yung ano na lang, hihiwalay mo yung mga skin. Mami, itong mga parte ng baka, ito ba ang kailangan nasa kare-kare o pwedeng iba-iba? Yan ang talagang main, minsan nga sa Pilipinas gumagamit pa sila ng muka ng baka. Dati, yun ang ginagamit ko nung nasa Pilipinas ako. Kaya lang dito walang mabila nun eh. Yung mga iba, katulad dito sa mga restaurant dito, ang nilalagay lang nila, yung oxtail. Oxtail lang. Oo, oxtail lang ang nilalagay nila. Pero sa Pilipinas, talagang lahat ng Ricardo lalagay. Aba, oo. Minsan nga, nilalagyan ko pa ng bituka nung araw. Eh dito, meron din, kaya lang ayoko bumili dito. Mahirap eh. Ito na lahat ang paa. Kahit na gaano karami yan, mamaya, konti na lang yan. Dahil, syempre, ang kakainin lang naman natin dito, yung balat. Yung mga buto, tatapon na yan. Gaano karaming tubig? Yung tama siya, yung lubog. Para lumambot. Ayan na siya. Palalambutan natin ang ox pit ng 45 to 1 hour. Ngayon, pag 1 hour na, hindi pa siya malambot. Siyempre, dadagdagan natin ulit ng mga 20 minutes hanggang sa lumambot siya. Tsaga-tsaga lang pag may time. Ito, maghuhugas tayo ng kutsilyo. Siyempre, kailangan malinis yan. Hihiwain na natin ang ating tripe. Tripe! Akala mo marami yan, mamaya liliit lahat yan. Sa Pilipinas kasi, fresh talaga. Yung bang, ikaw na ang kailangan maglinis, tatanggalin mo yung mga dumi-dumi dyan. Pero ito, tingnan nyo, malinis na siya. At saka nalaga nila sandalian, kaya hindi na masyadong matigas. Kaya sandali mo na lang siyang palalambutan. Itong pinakamadaling lumambot. Kaya kailangan bantayan mo ito, mga 30 to 45 minutes, malambot na yan. Yung mag-cut ako, hinuhugasan ko yung mga kutsilyo at saka yung ating sangkalan para malinis. Cleanliness is next to godliness. Akala nyo alam ko pa yan. Ano yung masasabi niyo sa mga taong hindi ka raw nag-gloves? Diyos ko, kailangan ba ako mag-gloves dito ngayon? Itong hirap nito sa paghihiwa. At saka sila Gordon Ramsay, saka sila Duyan, hindi naman nag-gloves, diba? Siyempre. You just have to make sure you wash your hands all the time. Oo, kaya nga tayo nandito sa tabi ng gripo eh. Hindi mo rin alam anong mga chemical ang nandun sa mga gloves, diba? Oo. Magtataka kayo bakit malalaki ang hiwa ko. Kasi mahirap pag masyado maliit, minsan natutunaw siya eh. Kasi nga, parang gelatin yan pag naluto. Hugasan na natin. Actually, wala ka naman talagang hugasan, no? Napakalinis na eh, oh. Pero just to make sure. Yeah, syempre. Kasi hindi mo rin alam ano rin ginawa. Oo, kung saan syempre pinatong yan. Akin na ang ating kaldero. Hindi yan dumi, ha? Mga mancha-mancha lang yan. Syempre, pagkaluto ka ng luto, ganyan lang yan. Pero malinis yan. Mga iho. Tubig-tubig lang yan. Papalambutan natin. Hi.
30 to 45 minutes. Titingnan natin kung malambot na siya. Ayoko naman kasi ng masyadong sobra lambot. Hindi na natin makakain ng maayos kasi luray-luray na yun. Say hi to the vlog! Hi guys! Next week will be... Bicol Express. Yes, my sister will be a guest cook next week. Isasalang na rin natin ang oxtail. Ayan ang oxtail. Oh, di ba? Bulalo at oxtail. Pagsasamahin lang natin. Hugas-hugas. May mga kaibigan kasi si Oliver na baka ayaw ng laman loob. Kaya ito, nilagyan ko siya ng laman. Because not everyone eats feet or tripe or anything like that. Oh, eto na ang laman ng baka, bulalo, at saka ang oxtail. Titingnan natin 45 minutes to 1 hour din. Depends to the tigas of the karne. Buksan na natin. Hi! Ayan na siya. Ito ang ox feet, paa ng baka, bulalo at saka oxtail. At ayun ang tripe. Babalik tayo maya-maya pag malambot na ang ating mga pinapalambutan. Ngayon naman, ang susunod na kabanata, syempre, ang paghihiwa ng ating mga gulay na ilalagay sa ating curry-curry. Bok choy. Sa Pilipinas, masikat ang pechay. Kung walang bok choy, pechay ang gamitin. Pareho lang yun. Ang kaibahan lang, maliit ito, mahaba ang pechay. Longta. Eggplant. Bao. Long beans. Sitaw. Pero hindi kasama ang patani. Sitaw lang. Habang iniintay natin yon, ayusin na natin itong mga ricado. Magcha-chop na tayo. Kung napupunan nyo, wala akong puso ng saging. Kasi minsan nakabili ako. Napakapait ng nabili ko. Hindi namin nakain, pati ang sabaw ng Hindi kanin. masyadong masarap ang puso ng saging dito sa Oo. Amerika. Tiyempuhan. Tiyempuhan. Sa Pilipinas talagang doon. Ay, oo. Kahit saan. Kahit saan makakakita ka ng puso. Besides bok choy, sitaw, at eggplant, ano pa ang pwede mong gamitin sa kare-kare? Ito lang talaga ang ginagamit Yeah, ko. hindi ka na Oo. pwedeng maglagay patata. Hindi! Asado? Mariosep, talaga rin naman. Alam niyo, nung nasa Pilipinas kami, espesyal pag nagluto ako ng kare-kare. Dahil magastos. Alam niyo, mamahal. At saka isa pa, matrabaho. Kaya ginagawa ko ito pag Pasko or Bagong Taon or my birthday at nire-request ng pamilya ko na mga kare-kare. Yun ang niluluto ko. At syempre, hindi lang para sa amin. Magbibigay ka rin sa mga kaibigan mo. Sitaw, long beans. Difference ba yan sa green beans? Siyempre, ang green beans, bitsuelas yun. Kasi pag wala akong mabiling sitaw, nilalagay ko green beans. Talong. Kung anong style ang gusto nyo, anong cut, ikaw nang bahala. Yung mahabang-mahaba, American yata yun. Pero yung parang oblong siya na maliit lang na ganon, yung parang ganon lang, Japanese eggplant yun. Sa Pilipinas may ganyang kaliit eh. Sa mga viewers natin, comment down below, ilang klase ang eggplants out there na alam nyo? Tapos na tayo sa paghihiwa ng ating mga gulay. Talong, sitaw at bok choy. May sobra pa akong isa. Lalagay ko dyan. Pupunta na tayo sa loob. Titingnan natin yung ating pinalalambutan. Umubod pa siya ng tigas. Mga 1 oras pa ulit ito. Matigas pa. Pagka nag-ring si Alexa, sabi mo, repeat. Rewind. O, tingnan natin ang bulalo natin. Matigas pa rin. Lumalaban pa siya sa tubig. Tatakban natin ulit. Basta nag-ring si Alexa, kailangan siyang umulit ulit. Ito ang ating tripe. Matigas pa rin. Lahat siya ay matigas pa. O sige, mag-antay muna tayo ulit. Hanggat sa susunod na kabanata, pag lumambot na siya, sisigaw ako. Patience is key. Ki? May susi ba tayo? O, meron akong tip sa inyo. Pagka konti na lang ang tubig, kailangan nating dagdagan. Lubog, kailangan, para maluto siya ng equal. Tandaan nyo yan, mga kaibigan. Alexa, stop. O sige, tignan na natin kung malambot na siya. O, natutusok na. Medyo malambot na. Pero, another 30 minutes yan. Para sigurado tayong malambot na malambot.
Ito rin, natutusok na. Another 30 minutes pa rin yan. Siyempre, gusto natin, masarap ang kain natin. Hindi lumalaban tayo. At itong tripe, tutusok na rin siya. Sabay-sabay yan, 30 minutes. Antayin natin siya ulit. Ganyan talaga ang pagluluto. Tiyaga-tiyaga lang, hindi pare-pareho yan. Kaya, nasa pagtsatsaga ang sarap. Teka, titingnan natin kung malambot na. Success! Halika, tutusukin kita. Titingnan natin yung bulalo at ang buntot. Malambot na rin ang buntot. Ang tripe, tingnan natin. Ito na mga meat natin. O, tingnan natin. O, ayan. O, malalambot na siya. O, Nice. Ito yung paa. feet. Yes, the feet. Ito na ang ating tripe. Ang tripe. Malambot na rin. Buntot, malambot din. Hugasan naman natin ang ating mga gulay. Ang sitaw at talong, medyo matagal yan lumambot. Kaya ilalagay natin yung una kaysa dito sa bok choy o sa pechay. Ngayon naman, napalambutan na natin ang lahat ng karne. Na-set up na natin lahat ang vegetables. Nakapagluto na rin ako ng sinaing. Ready na. Gagawin na natin ang ating peanut sauce. Ang pinaka-importante sa lahat. Umpisahan na natin. High heat. Yes. Unang-una, lalagyan natin siya ng mantika. Importante yan, syempre. Nakita ko yan sa comments. Yan ang tawag nila sa Batangas dito sa Kawa, Talyase. At ang aking paborito, nilagyan ko na ng mantika. Ilalagay na natin ang ating bawang at sibuyas. Pag medyo naaamoy na natin ang bango ng garlic, lalagay natin ang sibuyas. Hindi natin kailangan sunugin kasi papait yan. Sibuyas. Medyo antayin natin siyang mag-translucent ng konti. Ang isusunod natin ang ating anato powder or atsuete. Para saan yan? Para pangkulay. Mas magandang kainin pag medyo kulay orange siya. Halo lang natin sa mantika para kumulay. O, ayan na, o. Kulay na siya. Ngayon, ang pangsabaw natin, pwede tayong kumuha dito sa ox pit or sa tripe or doon sa oxtail para ilagay dito. Kasi malasa siya. Oo, malasa siya. Ngayon, kung kulang pa, dagdagan nyo na lang ng tubig. Hindi ako kumuha sa ox pit kasi masyadong mamantika. Okay, dito ako kukuha sa tripe. Dito sa oxtail, pwede tayong kumuha. Malasa yan kasi parang broth pa yan, no? Tingnan mo, kulang pa yan. Yung sauce na yan. Kaya dadagdagan na lang natin ng tubig. Nilagyan ko ito ng 60 ounces na tubig. Pakukuluin natin. Pag kumukulo na, tsaka naman tayo maglalagay ng special peanut butter! Ang kari-kari kasi talagang matrabaho. Kailangan ang pagtitimpi. Dahil kailangan antayin mo ang bawat isang sangkap na lumambot. At tapos gagawa ka ng sauce. Siyempre, titikman-tikman mo rin. Tatansyasin mo kung tama ang peanut butter. Hahalu-haluin. Kasi kung di, didikit yan. Walang specific na sasabihin mo na ganito karami lulutuin kong karne. At ganito karaming sabaw ang ilalagay ko. Kasi yung iba naman hindi masyadong nagsasabaw eh. Konti-konti lang yan kung kumuha. Kasi nga peanut butter. Pero yung lasa, dyan nagkakatalo. Sinabi ko na sa inyo, ang bawat nanay may sariling lasa ng pagkain. Yan ang tandaan natin. Gumukulo na siya. Haluin natin. Ang una nating ilalagay, yung gulay muna. Para medyo maluto siya. Kasi yung iba pinapakuluan ito sa separate na tubig. Pero ayoko nung kasi naglalasa ang tubig. Kaya ang gusto ko yan, gulay muna. Pag na ilagay na natin yung peanut butter, yung meat na lang ilalagay natin, yung kakainin natin.
Yung bok choy, mamaya natin ilalagay yon, huli yon, kasi madali maluto yun. Pakuluan lang natin ng mga about 5 minutes or 10 minutes. Kita naman natin yan, magbabago ang kulay ng ating talong at saka sitaw. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating peanut butter. Huwag nyo titipirin ng peanut butter kasi mas masarap yan pagka malapot. Purong peanut butter ang nilalagay ko. Kasi yung iba naglalagay ng pampalapot. Kaya kita nyo minsan hindi masyadong lasang peanut butter yung kanilang ginagawa. Nilalagyan minsan nila ng cornstarch o kaya breadcrumbs. Noong araw, naglalagay din ako ng pampalapot na yung binibili sa palengke na sinangag na bigas, na durog. Pero dito, wala niya. Kaya, tinuruan ako ng mami ko na purong peanut butter lang ang gamitin. Napakasarap naman talaga. Ang peanut butter sa Pilipinas, nagkakatalo dito sa peanut butter dito sa US. Kasi sa Pilipinas, matamis-tamis yung Lily's peanut butter natin doon. Dito, walang tamis, talagang plain lang siyang peanut butter. Kaya, ang ginagawa ko, para maging masarap, nilalagyan ko ng asukal. It depends na lang sa taste buds nyo. Mga 1/3 cup, o kaya 1/2 cup. Ito, 1/2 cup ito. Pero yan muna ng konti. Siyempre, konti-konti lang muna. Hahaluin natin para hindi dumikit at para lumapot. Lalagyan ko pa ng peanut butter. Talaga pag naglagay ako ng peanut butter, one to sawa talaga. Sa mga taong hindi sanay sa kare-kare, bakit naging peanut sauce ang kare-kare? Ewan ko kung saan nagbulayan, pero peanut butter yan eh. Depende sa dami ng sauce na gusto mo. Katulad niya, maraming sabaw ang ginawa natin. Kaya, isang buo tiyak yan. Talagang slowly ko ginalagay ang peanut butter kasi tinatansya-tansya ko siya kung tama na. O, katulad yan, hindi pa masyadong malapot. Kayo na bahala kung gaano kalapot ang gusto nyo. Ayan na, malapot na siya, oh. Ngayon, tungkol sa asin, hindi ko siya nilalagyan ng asin. Talagang hindi ko nilalagyan. Kasi may sausawan tayong bagoong, shrimp paste. May spicy ginisang bagong lang, na sweet. Bahala na kayo kung anong gusto nyo. Basta kami, Spicy! spicy. Ako sweet. Tungkol naman sa gulay natin, kanina, nilagay ko lahat, di ba? Yung iba naman, gusto nila nasa sides ang gulay nila. Pinapakuluan nila. Ayoko ng ganun kasi naglalasang tubig. Tungkol naman sa meat natin, yung mga meat natin na niluto at pinakuluan, kalahati lang ang ilalagay natin. Kasi baka naman hindi natin maubos, sayang. Kaya yung iba, pwede natin itabi. Ngayon, bukas o sa next week o sa Sunday, pwede tayong gumawa ng sauce again para doon sa mga naiwan. Practical! 1, 2, 3! Masarap. Happy eating to all. Maglalagay na ako ng meat para maumpisahan na natin ang pagkain. Sus Mario, anong oras na ba? Nakakalimot na ako. 3 oras na tayo nagbablog. Kaya pala, hindi ko na alam kung anong araw na ba ngayon. Ilulubog natin siya kasi para masarap. Kitang-kita nyo naman kung gaano kalambot yan. O, ayan, haluin para lumasa. Ayun, ambulance. Hold on! Nicole is here! Give me 1 moment, don't put it in yet. I'm not putting this in. Put it in! Put it in! Wow. She bothered the vlog, everyone. Lalagay ko na ang buntot ni Oliver. Oh, ayan. Halo-halo pag may time. Oh, ayan. Haluin ng lumasa sa karne ang ating sauce. At ang ating huli, but not the least, My favorite. ang paborito niya, ang tripe. Putok-batok ni Oliver. Okay. Ngayon, huli nating ilalagay itong ating bok choy. Kasi madali naman tumaluto. Chay, chay, chay. Bakit chay, chay, chay? Pechay, pechay. Luto na ang ating kare-kare. Kare-kare! Ang luto ng ina ko. Ang ina ninyong lahat. Si Mama Lulu. Tara dyan, pot! I'm done. Sisintensyahan na natin. Siyempre, ako ang unang subo, ang unang kain. Nandito na ang aking bagong, nakaantay na. Kukuha na lang ako. Nagtataka kayo kung bakit nandito ito? Dahil, kanya-kanyang kuha kami. Ayoko na mag-serve sa kanila. Ano ako, waitress? Sumusobra na sila. Ako pa maghuhugas sa mga plato mamaya.
And this is for video purposes only, you know? We're just kita showing nyo? you all of these amazing things, you know? Nako, natuto yun. Dugo ko, sinasabi ko sa inyo. Ha? Nasa doktor. Sasandok na ako. Ang doktor ko nagtataka bakit wala akong dugo. Hindi ko nga alam kung anong kukunin ko kasi gusto ko maliit Paa lang. ba? Paa? Tripe? Gusto ko sana pisngi. Walang pisngi. O, ayan. Kukuha na ako. Talong. Nasa tabi mo pala. Ayan. Titikman na natin. Huwag kayo mainggit dahil kaya-kaya niyong gawin yan. Mamayang gabi o bukas, magluto na kayo para matikman niyo ang luto natin. Mamapaso na naman ako. Ilang beses na ako napapaso sa vlog natin. May bisita ba tayo? Ang sarap. Purong peanut butter ang ilalagay nyo, ha? Tandaan nyo. At saka, masarap na mag-oong. Ayan, propaganda ng bagong. Sponsor? Like, comments, and subscribes. Ijot! Mami, ako naman. Hindi! Sige Bukas na, ka! kakain na ako. Sandokan niyo naman ako. Ay, naku! Bahala ka sa buhay mo. Mahal niyo ba ako? Pagka ganito kumakain ako, wala akong minamahal. Kundi ang aking pagkain.